And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Na-depress ako dahil sa papa ko. Sobrang hirap malayo sa pamilya at baguhin ang kapalaran ng mag-isa. Hello DJ Rocky, isa po ako sa mga tagapakinig ninyo. Lagi kong sinusubaybayan ang programa mong Secret File. So, nung una, nag-aalinlangan pa nga akong i-share yung kwento ko. But this time, meron na akong lakas ng loob para ibahagi ito sa iyo at sa mga tagapakinig ng Love Radio. Sana itong kwento ko ay magbigay ng aral sa ibang tao. Itago niyo ako sa pangalang Heidi at ito ang aking secret file. Galing ako sa broken family. Pangalawa ako sa 5 magkakapatid. Naghiwalay yung mama at papa ko nung 12 years old pa lang ako. Sa kadahilan ng puro selos at away na lang ang relasyon nila. Walang araw na hindi nag-aaway ang mga magulang ko. Walang araw na hindi sila nagkakasakitan. Naawa ako sa mama ko noon kasi puro pasa at buko lang abot niya. Wala namang kaming magawa. Ilang beses na ring napabarangay ang papa ko at dumating din sa puntong napapulis siya. Pero dahil malakas ang kapit ni papa sa barangay, dahil meron siyang mga titong pulis, lagi siyang pinagbibigyan. Fast forward, 3 taong tiniis ni mama ang laging pambubugbog sa kanya ni papa. Kasi ayaw niya na iwan kaming magkakapatid. Masakit para sa amin ang nakikitang nahihirapan ng mama namin. Na si mama handang tiisin lahat ng mga masasakit na salita at pang-aabuso sa kanya ng papa ko para sa aming magkakapatid. Hanggang sa dumating na yung puntong hindi na kinaya ni mama ang pagmamalupit sa kanya ni papa. So, she decided na magpakalayo-layo na muna at maghanap ng trabaho sa Manila. 2 years old pa lang yung bunsong kapatid ko noon. Sobrang hirap mag-adjust simula nang umalis si mama. Kaming 2 lang ng ate ko ang in charge sa lahat ng gawaing bahay at sa pag-aalaga ng kapatid ko. Si papa naman ayun, puro alak, laklak, ganun. Gabi-gabi umiinom, uuwi na lang, lasing. Hindi enough yung kinikita ng papa ko para sa aming magkakapatid. Budget sa bahay, baon sa school, and other expenses na kailangan pang bilhin. Buti na lang nakakapagpadala yung mama ko kahit papaano. Fast forward, isang araw nagkaroon kami ng hindi pagkakaintindihan ni papa. Mama's girl kasi ako kaya every time na may naririnig akong mga paninira sa mama ko, nakikisabat ako. At doon nagsimula ang laging pag-aaway namin ni papa. Every time na nalalasing siya, ako ang laging niyang pinag-iinitan. Binubugbog niya ako. Tulad ng ginawa niya kay mama noon. At parang sa akin niya binuntun lahat ng kanyang galit. Araw-araw, gabi-gabi nabubugbog ako. Kahit matutulog o tulog na ako, bigla siyang susulpot para sabunutan o bugbugin ako kahit wala naman akong ginagawang mali. Pero lahat ng yun tiniis ko. Dumating pa nga sa puntong may pasa or black eye ako. At pag nagtatanong ang mga tao sa paligid, sinasabi kong naumpog lang ako o di kaya na may nadapa lang ako. Masakit para sa akin na pilitin yung sarili kong magkunwari. Mahirap ding magkwento sa iba kasi ayokong mahusgahan. Sa tingin ng mga kapitbahay namin ay isa akong masamang anak. I tried my best na magsumbong sa tita ko, yung pinsan ng papa ko at asawa ng kapitan ng barangay namin, pero wala rin siyang nagawa.
Kasi binaligtad pa ako ni Papa. Nakatulad lang raw ako ni Mama, na malandi, patapon, walang galang. Hindi naman talaga totoo yun eh. Na-depress ako noon. Sobra akong nasaktan at nahirapan. Biruin nyo, nabubugbog ako araw-araw. Tapos kailangan magkunwari pa akong okay lang sa harap ng ibang mga tao. Hindi ko na alam noon kung anong gagawin ko. Palagi na lang akong umiiyak. Dumating pa nga sa puntong gusto ko nang magpakamatay. Kinuha ko lahat ng mga gamot sa drawer namin. Siguro mga 50 na iba't ibang klaseng gamot yun. Lahat yun ininom ko. Hindi ko alam kung anong ginagawa ko noon. Basta blanko ng utak ko. At ang tanging nasa isip ko noon ay kailangan kong makawala sa mundong to. After kong i-take yung gamot na yun, nawalan ako ng malay. Isang araw akong hindi nagising. Nakakala ko'y mamamatay na talaga ako pero nabigo ako. Sa aming magkakapatid, ako lang ang kayang saktan ni Papa. Lahat ng gusto nila na ibibigay agad ng Papa ko. Gusto ko ng ganito, gusto ko ng ganyan. Pero pagdating sa akin, wala. Walang bigay. Kaya nga hindi ko mapigilan ng sarili kong mainggit sa mga kapatid ko. Sasabihin lang sa akin na manghingi ka sa nanay mo. 1 year ang nakalipas, grade 10 na ako noon. Nagsisuffer pa rin ako. Patuloy pa rin akong nakakaranas ng depression and anxiety. Lagi kong iniisip kung ano bang kulang sa akin, kung ano bang mali sa akin. Anak din naman ako, pero bakit ganun ang trato nila sa akin? Ang hirap-hirap lang, kasi yung sarili mong ama, ganun yung trato sa'yo na parang hindi ka anak. Tinry ko ulit mag-suicide that time. Naglagay ako ng tali sa may kisame namin. Then nakapatong na ako nun sa may upuan. But nung nakita ko yung bunsong kapatid ko na iyak na para bang ibang klase yung pag-iyak niya, bigla akong nahabag. Hindi ko na lang itinuloy. August 2018, pinilit naming pauwiin si Mama kasi may grand fiesta na magaganap sa barangay namin. Pumayag naman si Mama. Umuwi si Mama the day before ng fiesta. Medyo okay si Papa nun. Hindi pa siya umiimik. Then kinabukasan, fiesta na. Ayun, nandun lahat yung relatives ni Mama. Gayun din yung ibang mga kamag-anak ni Papa. Lahat masaya. Pero nung kinagabihan, lasing na sila Papa at mga tito ko. Doon na naman nag-start ang pag-aaway ni na Mama at Papa. My uncle tried to stop my father pero pati sila'y inaway rin. Hindi ko ma-explain kung anong mga nangyayari pero sobrang gulo. Nakisali na rin kami ng ate ko sa pag-awat sa kanila pero pati ako nasaktan na rin. Hindi ko alam pero may isang bagay akong hawak-hawak nun at ipinukpok bigla yun ng sarili ko sa papa ko. Oo, pinukpok ko yung bagay na hawak-hawak ko noon sa ulo ni Papa. Nagdugo yung ulo niya noon. Mali yung ginawa ko pero parang feeling ko kasi sobrang bigat na nung pakiramdam ko at galit na lang ang nananaig sa puso ko. Sa totoo lang, that was my biggest regret na nagawa ko sa Papa ko. After that, lumabas ako. Iyak lang ako ng iyak noon sa labas. Kinausap ako ng mama ko. Sasama na lang ako, sabi ko sa kanya. Nagmakaawa ako na kung pwede, sasama ako. Sinabi ko kay mama na handa ako maging working student basta makaalis lang ako sa impyernong poder ng papa ko. Pumayag naman siya. At doon ako sa boss niya nagtrabaho kahit nag-aaral pa. Then August 17, araw ng pamamaalan ko sa mga kaibigan at kapatid ko. Yan yung araw na kailangan kong iwan lahat ng mga bagay na kinasanayan ko. At haharapin ko ang bagong challenge sa buhay ko sa Maynila.
Pagdating ko sa Valenzuela, agad ko munang inayos ang mga requirement ko sa school for transfer. Naging maayos naman ang buhay ko. Nakakaya naman pagsabayin ang pag-aaral at pagtrabaho. Medyo mahirap pero time management lang. Estudyante sa umaga hanggang tanghali, tapos diretso sa trabaho hanggang gabi na yon. Bali, 7 hours lang ang pahinga ko kasi 10 p.m. yung uwi ko galing trabaho, tapos 4:30 ng umaga dapat gising na kasi maaga rin yung pasok ko sa school. Kinakaya ko naman eh. January 2020, kinailangan umuwi ni Mama sa Isabela kasi doon na siya magjo-duty. At ako, kinailangang maiwang mag-isa dito sa Valenzuela. Nag-agree naman ako kahit alam kong hindi ko kayang mag-isa. Tinuloy ko pa rin ang pag-aaral ko at pagtatrabaho. Hindi madali ang mag-adjust pero kailangan kong magpakatatag. Ngayon, mag-isa kong tinataguyod ang sarili ko at pinipilit kong bumangon mula sa madilim kong nakaraan. Nakakaranas pa rin ako ng kalungkutan at depresyon. Lalo na nitong ECQ. Wala akong ibang magawa, ako lang mag-isa sa bahay. Kadalasan ay dinadalaw ako ng kalungkutan. Yung bigla-bigla na lang akong makakaramdam ng lungkot tapos magpa-flashback lahat. Para akong bumabalik uli sa nakaraan. Depressed pa rin ako hanggang ngayon. And my teacher once told me na bihira lang yung mga kabataang kagaya mo na nasa tama pa rin kahit may rason na para gumawang mali or gumawa ng mali. Ikaw nagkaroon ka ng oportunidad. Huwag mong sayangin. Live your life. Be thankful sa pains and sufferings. Diyan ka talaga huhugot mostly ng panlaban sa buhay. At dun sa sinabing yun ng teacher ko, tumatak yun sa puso ko. Kaya patuloy akong lumalaban kasi kahit papaano, may tao pa palang naniniwala sa akin na ma-overcome ko lahat ng sufferings na pinagdaraanan ko ngayon. Hanggang dito na lamang po. Muli, ako si Heidi at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.